Ahay, ito na ang aming bahay. Anong nangyari dito? Sobrang lalim ng tubig. Pag hindi tumigil ang ulan, ano na lang. Ano siya po ba? Lucky yun. Hoy, Hmm? ano siya po? Ano dun sa loob? Ano nangyayari? Sana mag-stop na ang ulan. Parang hindi na magbaha. Isa yung hindi pa pisina. Isa yung kanina. Sabi ko po. Oo, malangan din. Hindi ka ba na? Hindi. Parang